sa ating mga desisyon, malaki o malaking desisyon sa buhay natin, kadalasan, ano ang sinusunod nyo? Mali. Gusto ko. Yan ang gusto ko eh. Lord, sana mangyari ito. Dahil ito ang gusto ko. Amen? Yes. Hindi natin natindihan na ang Espiritu Santo pa lang siyang dapat mamuna. At pag siya muna, at saka natin maintindihan na yung pala hindi para sa iyo at mayroon pang mas maganda na nakahanda ang Diyos sa atin. Kasi hinahayaan natin siyang mamuna. Bibigyan ko kayong halimbawa ngayong araw lang. Kanina po, alauna, meron din po akong ganito. Doon naman sa MOA. Pareho po. Ang mga participants po namin, mga nagtatrabaho sa Shore 2, MOA. Yung pong may-ari ng kontraktor po doon, ng MOA, ng Shore 2, sa may MOA, sa SM MOA, Mall of Asia, kasama po natin sa community. So siya, gusto niya yung mga kanyang trabahador, ay nakakarinig din po ng ganito. Natapos po kami doon 5:30. Kaya po po, Brother Dan, 7:30 dapat nandito na kami. Paglabas ko po ng MOA, ang unang sinabalubong sa akin, traffic. Ang una ko sinabi, Lord, bakit traffic? Late na ako. Sa buong hapon ko, hindi ako nakakain doon. So, pinagbawa nila ako. Binawalan na ako ng pagkain. So, sabi ko, sige Lord, ikaw na bahala kung bakit ma-traffic. Binibigay ko na sa iyo manibela ko. Kaya tinext ko si Brother Dan. Nasa Ross Boulevard pa lang ako, pero tiyak makakarating ako dyan dahil si Lord ang driver ko. At saka ko yung naisip, Lord, thank you. Kaya pala mo ko dinala sa traffic na ito para ako makakain. Kumain na ako habang nag-traffic ako. Naubos ko yung 7-Eleven na tuna only, no? Pinabawat sa akin ng mga kapatid natin ko. So, ibig sabihin, kung ipinilit ko na dapat, Lord, mabilisan mo na, dapat makarating na ako doon, hindi ako nakakain. Kasi yun ang gusto ko eh. Pero may ibang traffic. Amen? Yes. Dahil sa Espiritu Santo, nagkakaroon tayo ng ganung pag-unawa sa ating mga kalagayan. Yan po sinasabi natin dito, kaya nakakayaan niyo ng banahan ng Espiritu Santo sa atin. At ang Espiritu Santo ang sinasabi natin ay ang Espiritu Santo din na tinanggap ni Kristo nung siya bininyagan. Kung mababasa niyo sa 1:3, bininyagan si Kristo at mayroong bumabang kalapati at yun daw ang Espiritu Santo. Bumaba ang Espiritu Santo na hugis kalapati. At ang sabi ng Diyos Ama, ako'y natutuwa dahil siya ang anak ko si Kristo, si Yesu Kristo. Yung the same Holy Spirit ang pwede natin muling tanggapin at pakilala ngayong gabi. Ito po yung Espiritu ng katotohanan. Ito ang Espiritu na nagtuturo, nagpapayo sa atin. Ito ang Espiritu na pumapawi ng ating pagod, pumapawi ng mga sakit sa katawan, pumapawi ng ating mga problema dahil siya may dala ng solusyon. Yan ang Espiritu Santo. Kailan po ba natin natatanggap ng Espiritu Santo? Ang itinuturo ko sa atin, tanggap natin ang Espiritu Santo nung tayo ay nilagay na nangis. At tayo ay pinagdasal. Kailan po yun? Biniyay. Yan ang pinakaunang pagkakataon na na-enkwentro, natagpuan natin ang Espiritu Santo. Nung punto ko, ako rin po ang nandito di ba? Tinanong ko kung sino nabinyagan. May nataas ng kamay. Dala ko ba niya yung baptismal certificate mo ngayon? Pwede pa kami natin, hindi pa pa. Sabi ko naman, wala, nasa takay, pag-ibigin na lang. Nandito. Kung titignan mo ninyo yung larawan dyan, yan po si Kristo ang tinanggap ng Espiritu Santo. Nung siya bininyagan, nung tayo po bininyagan, ganyan din, no? Sabi po dyan, sa aklat ng gawa ng mga apostol, no? Sabi niya, kayong lahat kailangan magsisi. At kayo'y magpabinyag sa ngalan ni Yesu Kristo. Okay?
Ang sabi dyan, pag yun ay nangyari sa iyo, ang lahat ng kasalanan niyo ay mapapatawaran at mabibigyan ng tawad. Pero ito po yung pinakamaganda. At tatanggapin ninyo ang kaloob, ang regalo ng Espiritu Santo. Kaya tayo po na nabinyagan, tayo po'y pinatawad na sa ating mga kasalanan. At tinanggap na po natin ang Espiritu Santo at may bonus pa yung kanyang mga kaloob. Pag-usapan po natin yan mamaya. Ano po ba yung pinaka-ubod, yung pinaka-sentro? No? Ano po ba yung kawayan? Pag ang kawayan ay bata pa, di po ba may laman yan sa loob? Yun labo, di ba? Yun laman naman. Ano po ang laman? Ano po ang laman ng binyag? Ang laman ng binyag ay bagong buhay na bigay sa atin ng Panginoon. Yun ang ibig sabihin ng pagiging born again. Oh, to be born again in water and in spirit, ang sabi ni Juan sa kanyang Ebanghelyo. Yan po ang ating binyag. Ang ibig sabihin po, nung tayo bininyagan, yung dating lagi nating makasalanan sa lagi ni Adan, nung tayo nabinyagan, para tayo pinanganak muli, born again. Para tayo pinanganak muli. Ngayon, nung tayo pinanganak muli dahil tayo nabinyagan, ngayon ay nasa angkan na tayo ng Panginoon. Amen? Yay! Yeah! Amen! Gising na. Gising. Okay. Ano ba? Sinasabi natin sa kalamento ng binyag, tayo ay bumabalik sa Panginoon at tayo mayroong pagkakaisa sa ating Panginoon sa Kristo, sa kanyang Espiritu at sa kanyang simbahan. No? Yan ang grasya dala sa atin ng binyag. Kailan naman natin naikwentro ng ikalawang pagkakataon ng Espiritu Santo? Sa kumpil. O ito ngayon, sino dito ang siguradong nakumpilan na? Taas ang kamay. Okay? Kung hindi po tayo sigurado na nakumpilan tayo, okay? Nung una po kasi 7 years old, no? Pwede ka nakumpilan. Ngayon, 12 na. Okay? 12 years old. Para meron ka ng pag-unawa sa sakramentong binibigay sa iyo ng kumpil. Ano po bang ginagawa ng kumpil? Ang kumpil, ito po yung sakramento kung saan binabalik nila tayo sa simbahan. Ito yung sakramento kung saan tinatawag tayo para maging aktibo sa ating simbahan. Sabi sabihin sa kasalukuyan, 12 years old, ang gusto ng simbahan, mag-active na tayo, 12 years old. Mag-altar boy ka na, altar girl ka na, mag-music ministry ka, kumanta ka. Sino po dito nagsiserve sa simbahan? Taas sa kamay. Praise God, pakapanin ng mga sarili. Pinapatatag, pinapalakas din po yung grasya ng binyag. Kaya kung hindi tayo kakumpilan, paano po lalakas yung grasya na? Ano po bang grasya? Ano yung sabihin ng grasya? Biyaya. Ano yung sabihin ng biyaya? Grasya. Magaling. Paano yung mga sarili niyo? Galing. Ang grasya po, ang grasya, ito ang kaloob, regalo ng Diyos sa atin, kahit hindi tayo karapat-dapat na tumanggap nito. Huwag po natin. Yung kaligtasan sa kanyang pagpapakamatay sa krus, yan ay grasya bigay sa atin kahit hindi tayo karapat-dapat. Kahit tayo, sino tayo? Mga makasalanan. Diba? Mga taong pinabayaan ang relasyon sa Panginoon. Mga taong lumiwalay sa Kanya, lumayo sa Kanya. Pero, nagpakamatay siya. Yun ay grasya. At yung grasya dala ng binyag sa atin, ng Espiritu Santo, lalong titibayan sa atin kapag tayo malaki ng kumpilan. At ito mahalaga, it empowers. Binibigyan tayo ng kapangyarihan. Sino gusto magkaroon ng kapangyarihan? Taas sa kamay. Sino gusto magkaroon ng kapangyarihan? Taas sa kamay. Yan. Taas na! Yan. Dalawang kamay pa. Tama yan. Alam niyo po yung kwento ni Moises? Si Moises, di po ba siyang pinili para mamuna sa piling lahi ng Diyos, yung mga Israelitas, mula sa pagkakaalipin, dadalhin sa lupang pangako. Okay? Si Moises yun.
Pero dahil sa sobrang tigas ng ulo ng mga Israelitas, ang tawag nga ng Diyos sa kanilang mga matitigas ang leg, stiff neck, dahil na sila parang lumikon, puro sila reklamo. Nasabi nila sa kanya, Lord, buti pa nga nung malipid kami, kumakain kami. Eh ngayon, dinala mo kami sa disyerto, kinakain namin dito. Ano po ba pinapakain ng Diyos sa kanila? Isda. Mana. Mana. Alam niyo yung mana? Siyempre gusto na mana, bibigyan ko ng mana. Yung mana po, nakukuha nila yan. Alam niyo, dahil sa kwento ko, mga alauna tayo matatapos, okay lang ba sa inyo? O, ayan ha, kayo okay ha. Kayo dyan. Kayo okay. Dahil wala silang makain eh, nasa ilang na lugar eh. O, sa umaga, basa ang mga halaman, yung dew, hamog. Kapag yan ay natuyo-tuyo na ng araw, nagiging parang tinapay. Yun ang pinapakuha sa kanila. Okay? Paggabi, darating ang mga tubo. Quails. Puputo. Kung marating yan, yun din ang pinakain nila. Pero ang sabi ng Panginoon, kunin nyo lang ang kakainin nyo sa isang araw at huwag kayo ipapasok. Okay? Yun ang utos. Pero mga nasisipa. May dalang kriton. Nakakabit. Alam niyo nangyayari sobrang kinukuha niya? Anis. Hindi nakakaya. Nakatanis. Kaya yun po ang bakit yung panalangin natin na manangin. Bigyan mo kami ngayon. Ngayon, ang aming kakanin. Hindi yun, bigyan mo kami ngayon at bukas magpakailanman forevermore. Amen. Hindi, ngayon na. Yun po yung mana. Okay? Yun ang binigay. So, reklamo sila. Lord, buti pa dun sa iipit ko eh. Nalipit kami, kumakain kami ng masasarap. Kaya nagalit ang Panginoon. 40 taon silang paikot-ikot doon sa disyerto. Hindi sila makarating doon sa pangako, lupang pangako. Alam niyo po ba kung ilan ang nakarating doon? O, halimbawa, kayo lahat, sumama na kayo sa akin, sabi ng Moises. No? Meron na kayo palayan, sama kayo, dadalhin ko kayo sa lupang pangako. Ilan ba sa inyo, sa original na sa akin, na nakarating doon? Ilan? Wala. Libo-libo yan eh. Ilan nakarating? 2. Si Joshua at si Caleb. Dahil silang dalawa lang, doon sa libo-libo na yun, na hindi nagduda sa plano ng Diyos sa kanila. Si Moises, na pinili, nagduda, kaya hindi siya nakarating sa lupang pangako. Nung malapit na sila, sabi ng Panginoon sa kanya, Moises, ayan ang lupang pangako, pero hindi ka makakarating. Dahil nagduda sa akin. Kaya gusto kong ikwento sa inyo, ito pa lang. Pasakali lang yun. Kaya alauna tayo, alauna. Ready ba kayong alauna? Yes! Kayo nagsabi niya. Okay? Kaya, no? Dahil sa 40 araw silang paikot, 40 taon na, silang paikot-ikot doon. Marami silang nakakaaway na ibang tribo. Kasi Moises ng panahon na yun, matandaan. No? Sabi ni Moises, Panginoon, kung kami pumamatay dito, ano sasabihin ng mga kaaway natin? Hinala mo kami dito para mamatay na. Talo sila eh, talo. Sabi ng Panginoon, dahil sobrang pagmahal, o sige sa'yo, akyat ka sa taas ng bulod. So, akyat mo sa'yo niya, itaas mo yung kamay. Koreksyon ha? May koreksyon yung taas ng kamay ha? So, sabi mo siya, Panginoon naman, kung ganun mo akong ganda, saka pumakat eh. Pumakat siya. Naman gusto sa toto. Dahil nasa naman. Ano nangyari? Nananalo sila sa laban. Eh kaso matanda na si Moises. Unti-unti bumababa ang kamay. At tuwing bababa ang kanyang kamay, natatalo ulit ang kanyang mga Israelitas. So sabi ni Joshua, kayong dalawa nga, akit kayo, tukuran ng mga kamay ni Moises. At sila, tinukuran. So sa madaling salita, ang ending ng kabanata yun, nanalo sila sa laban. Amen! Yes! Kaya dapat lagi nang tinataas sa mga kamay. Pas na mga kamay nyo. Tumingin sa bag ng kanan. Yan ang power nyo. Ngayon pala, bigyan na kayo ng power ng Panginoon. Amen? Yes! Okay. Ang lakas ng
sa mga kaloob niya. Okay? At saan natin siya regular na nakikita ang Espiritu Santo? Alam ng Panginoon, okay, natagpuan niya sa binyag, natagpuan niya sa pagkumpil, pero dahil sa kayo'y marurupok, dahil talagang natural kayong pakasalanan, tiyak, lalayo kayo ulit. Pero bibigyan ko kayong paraan para kumanek sa Espiritu Santo. At yan ay ang Holy Eucharist. Ang Santa Misa. Ang Santa Misa po, pinakamalakataas na antas ng pagsampa sa ating Panginoon. Wala akong papatay dyan. At ang hinihiling sa atin, bilang mananampalataya, magsimba ng isang beses lang sa isang linggo. Isang oras lang. Yung ibang pala na 30 minutes ko. Kung mag-bisa. Hindi, kaya mo ba natin ibigay yun? Pwede? Pwede. Isang oras sa buong linggo. Baka naglugi pa kayo. Di ba? Yun lang po hinihingi sa atin. Isang oras. At sa misa, tuwing tayo ay magsisimba, at doon natin natatagpuan ulit ang Espiritu Santo. Sa I believe in God pala, may Holy Spirit na ito. At pag tinanggap natin ang katawan ni Kristo, alam natin, ang Diyos Ama, si Jesu Kristo, at ang Espiritu Santo ay iisa. Sabi ni Kristo, I and the Father are one, and I am sending you the Holy Spirit. Okay? Isa. Tatlong persona sa isang Diyos. Kung titignan natin, sabihin niya, tayo ay nagkaroon ng bagong buhay. Okay? Sa kumpil, yung grasyang dala ng bagong buhay na yan, pinatatag pa at pinatibay pa. At pagdating ngayon sa ikatlong na sakramento bilang dito, yung misa, doon natin tinatanggap ang tinapay ng buhay na walang hanggan. Kaya tayo may pag-asa ng eternal life. At eternal life sa langit, hindi eternal life sa impyerno dahil sa Santa Misa. Naniniwala po ba kayo na yung host na kinakain ninyo ay katawan ni Kristo? Walang duda? Tamaan ka ng kidlat? Hindi ko na ipapaliwanag. Okay. Paliwanag doon, once is. Ngayon, pag tinanggap natin ang Espiritu Santo, mga kapatid, meron pa siyang bonus. Yun yung kanyang mga kaloob. Ayon sa aklat ni Isaias, no? Ito yung Isaiah 11:2 hanggang verse 3. Meron daw kaloob ng Espiritu Santo na ang layunin kung bakit tayo binibigyan ng Espiritu Santo nito ay para tayo ay lumago sa buhay natin sa Espiritu. Tayo ay lumago, tayo umunlad. In other words, magkaroon tayo ng spiritual maturity. Okay? Hindi tayo forever na musmos na walang kamuwang-wang. Kundi, ito ay gagamitin natin para mas mabago natin ang buhay natin at magiging matuwid ang buhay natin ayon sa kalooban ng Diyos. Ano yan? Ito. Yan po yung tinuturo ng mga katekista sa mga bata. Pag hinahanda na sila para sa First Communion. Alam niyo yan? Una, wisdom. Ang wisdom po, ito po yung kakayahan na magamit ang turo at aral ng Diyos sa iyong mga desisyon sa buhay. Halimbawa po si Solomon. Meron pong dalawang ina, pinag-aagawan nila yung anak ng bata kung Samuel. Sabi naman sa ina, ako yun eh. Sabi naman sa ina, bakit yun eh? Sabi ni Solomon, sige, dahil dalawa kayo dyan, sabi niya, hatiin natin yung bata. Kalahati sa'yo, kalahati sa'yo. Sabi nung isa, pwede, sige, kaya ako. Sabi ni Solomon, may ibig sabihin, hindi ka ang nanay. Kasi palit ka ng makati ako. Sabi, hindi, gawin mo na. Wisdom. Sa kanyang desisyon, sinusunod niya yung tamang pag-unawa sa mga, siyempre, papatay ka ng sanggol, di ba? Hindi yung turo ng mga. Yun ang wisdom. Isa pa, understanding. Kung kanina, nagagamit natin ang turo ng Panginoon sa ating desisyon sa buhay, pang-araw-araw na gawain, ang understanding naman, para maunawaan mo yung turo at para magamit mo sa iyong wisdom. Amen? Yeah. Kasi paano naman ang gagamitin yung mga turo kung hindi mo naintindihan? Yun yung understanding. Pag-unawa sa lahat ng turo ng Panginoon, pag-unawa sa mga nakikita natin sa kapaligiran.
At nadiscover natin kung anong layunin ng Panginoon sa mga yan. Pangatlo, counsel. Ito po yung pagbibigay ng payo at pagtanggap ng payo. Ayon din sa kalooban ng Panginoon. Diba kung isa nilalapit, bro, kuya, kasi ganito eh. Ito problema ko eh. Diba? Humingi tayo ng payo. Ginagawa natin madalas sa mga pari. Lalapit tayo sa mga pari kaibigan natin. O kaya sa atin dito, bumunta tayo sa mga chapter servants natin, sa mga leaders natin, sa mga elders natin. Dahil alam namin, mas binibigyan sila ng wisdom, ng understanding kaysa sa amin. No? Dahil kami makuskus pa lang yan. Fortitude, tibay ng bibig, tapat. Tapat para harapin mo lahat ng mga trial sa buhay. Hindi naman sinabi ng Panginoon, kapag kumapit ka sa akin, simple na, maganda palagi ang buhay mo. Hindi na sinabi yun. Ang sabi niya, kasama kita palagi. Good or bad, I will be with you. Okay? Kaya tayo binigyan ng fortitude para pagdating ng mga pagsubok, kaya namin lagpasan. Knowledge, understanding yung kanina, wisdom, ito naman kaalaman. May kaalaman ka, naintindihan mo, nagagamit mo sa iyong buhay. Yun yung connection ng tatlong gifts na yan. Pangapat, piety. Ito yung pagiging matuwid, pagiging banal. Kasi yun ang layunin natin. Kaya ito, brother Remo, no? Nilikha ka ng Panginoon, dinala ka sa lupa. Tayo lahat dito, ang layunin ng Diyos ay para ikaw ay hubugin niya na maging banal, hubugin niya maging matuwid, para makasama niya tayo sa langit. Yun ang layunin ng Diyos. Yun ang pakay niya sa atin. Kaya huwag na natin masyadong isipin ng mga alalahanin natin sa buhay dahil hindi yun ang talagang pakay natin dito. Ang pakay natin ay bumalik tayo sa Panginoon at makasama siya sa langit. Okay? Paano mo makikita yung piety sa buhay mo kapag ikay natuto na magmahal sa iyong kapwa? Paano mo sasabihin na mahal mo ang Diyos na hindi mo nakikita kung hindi mo naman natutunan mahalin ang iyong kapwa nakikita mo? Kapag minahal mo na yung kapwa mo, nagsisimula na yung iyong kabanalan at pagiging mabuti. Hanggang matutunan mo yung mahalin ng Diyos na kahit hindi mo siya nakikita. Ang pinakahuli, fear of the Lord. Hindi ito takot dahil sa parusang igagawad niya sa atin, kundi takot dahil mahal natin siya bilang ama. Mahal natin siya bilang kapatid. Mahal natin siya bilang gabay natin, bilang pastol natin. Paggalang, pagbibigay ng papuri, pagkaluwalhatian sa Kanya, dahil yun yung sarhin ng ating takot. Tayo po ba ng mga bata pa tayo tapos sa mga tatay natin? O, di ba? Pareho pareho. Di ba? May takot tayo dahil tatay kita eh. Di ba? Pagkatapos po, meron pa pong siya. Dami, no? Ang daming kaloob sa ating Espiritu Santo. Ito naman ay magbabasa natin sa Korinto. Unang sulat ni Pablo sa mga taga-Korinto, chapter 12. No? Ito naman po ay siya. Ano naman po ang kinaiba nito? Pinagkaiba nito doon sa unang pito. Yung unang pito na banggit ko, ito ay mga kaloob para tayo ay lumagong personal. Personal na paglago sa Espiritu. Okay? Personal maturity. Pero itong sinasabi ni Pablo na siya, ito hindi para sa atin. Para sa atin, para lalo tayo lumago. Pero ang gamit nito ay para sa iba. Sabi nga dyan, building up the church. Para kapag ginamit mo yung kaloob na yan, ang isang hindi naniniwala sa Panginoon ay biglang maniniwala. Nagkakaroon sila ng transformation dahil gamit mo o ginagamit mo itong mga kaloob nito. Ano yan? Unang tatlo, kaloob para sa pagpapahayag. Revelation ng mga katotohanan ng Diyos. Okay? Word of knowledge. Kapareho lang yung kaninang knowledge. Kaalaman. Okay? Kaalaman ng mga turo at aral ng Diyos. Pangalawa, wisdom. Paggamit doon sa inyong pag-unawa sa mga aral na yan sa pang-araw-araw ng buhay. Pangatlo, discernment. Okay? Kasi pahayag eh, revelation. Ano ibig sabihin nun? Dahil sa iyong mga kaloob na tanggap sa Espiritu, okay, alam mo kung alin ang galing sa Diyos at kung ano ang galing sa diablo. Alam mo kung ano ang mabuti at ano ang masama. Kaya kung may lalapit sa iyo,
sasabihin na, itong sitwasyon ko, ano ang pipiliin ko, matuturuan mo siya, mapapayuhan mo siya, katulad ng counsel kanina. At dahil binigyan mo siya ng magandang payo, sasabihin niya sa'yo, ang galing mo, hindi ako magaling ang sagot mo. Ang magaling ang Diyos ko. At dahil doon, nagkakaroon siya ng ibang pag-unawa at pagkilala sa ating Diyos. Amen? Amen. Para may nana. Pag huli na kaya, pababalik ko kayo sa ground floor, at paakyatin ko kayo ulit. Next 3, gifts of communication. Gift of tongues. Okay? Pag makakapagsalita ka ng iba't ibang wika, mamaya may tungkol yan. Interpretation of tongues. Okay, mas ganito. Alam mo to, ako naka-experience na ako ng isang assembly ang ganito. Oh, pagdating sa praising na ginawa natin kanina, yung praise, pinupuli ka namin siya. Diba? So ang Diyos, yung hunter. Tapos maya-maya, nagubulol ka na eh. Amen? Kung maaari na, ayaw kong tumigil. No? Pero tingnan natin namin. Kung minsan, sa pagiging bulol mo na, kung ano na yung mga kasabi mo na hindi mo na namamalayan dahil sobra na yung connection mo sa Espiritu Santo. Okay? Wala hindi ko nakakaintindi sa mga katagang sinasabi mo, kahit na ikaw hindi mo naiintindihan. Pagkatapos ng lahat ng iyon, mayroong isa dito mabibigyan ng gift of interpretation. Meron akong narinig na ang sabi niya ay meron siyang mensahe. Yung mensahe niya ay hindi rin para sa kanya, kundi mensahe ng iba pa. Kuha natin, yan ang gift of tongues at gift of interpretation. Ginagamit ng Panginoon sa pamamagitan ng Espiritu Santo na magpapahayag ka na hindi mo naman naiintindihan at ikaw magpapaliwanag na hindi naman para sa iyo, kundi para sa iba. Amen? Amen. Masalimuot, pero yan ang misteryo ng Holy Spirit. Yan ang misteryo ng Diyos sa atin. Kaya kung hindi tayo nakakonect sa Espiritu Santo, maniniwala ka ba doon? Baka sabihin mo, maliw yan. Diba? Pero meron. Kasi kaloob yan. Okay? Pagdasal natin mamaya, mangyari yun. Ang importante lang, hayaan yung Espiritu gamitin kayo. Gift of prophecy. Hindi po ito yung nagsasabi kung anong mangyayari bukas. No? Yung nangungula, yung lola Christian. Hindi po yun. Kundi, ang gift of prophecy ay yung propesiya ng pagpapahayag ng salita ng Diyos. Siguro po, nung nagbigay ng regalo ng Espiritu Santo niya, nasa una ako sa pila. Bata pa po kasi ako'y madaldal na. Sa sobrang kadaldalan ko, yung teacher ko nilagyan ako ng lapis dito. Grade 2. Tapos tumutulog din nila ako. Subukan na paglagay ng lapis dito, kung dito tulog lang ako. Sige nga. Tapos, sa sobrang kadaldalan ko, pinasulat mo ako doon sa grade 1 dapat 100 beses.